Good morning guys! Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating mumukbang ngayon guys ay chicken adobo sa Coca-Cola. Sarap nito guys. Wow! So bago tayo kumain guys, mag-pray muna tayo. Okay guys. So, una sa lahat guys, maraming salamat sa aking mga subscriber, sa aking mga viewers. Sana guys, huwag kayong magsawa manood ng aking mga video guys. Marami pa tayong video gagawin guys. Sana guys, suportahan nyo ang aking channel, Mr. Dan Vlog. So guys, umpisahan na natin. Excited na ako guys. Ito guys, oh. Lagyan na natin konting sabaw. Yan. Guys, oh. Oh. Sa ating tanin, ating sabaw. So guys, para sa inyo to guys. Sarap.
Kain guys. Sarap.
Thank you guys. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video guys. Bye-bye.